naman ang nasa blue side ngayon. Tignan nga natin kung having the first pick makakatulong sa team nila. Matilda banned out. RRQ Hoshi, will they ban out the Benedetta para hindi piliin ng Omega Esports? Apparently, walang pake ang Omega Esports. Huwag niyong iban. Wala kaming pake. We will get it. First pick kami. 1-1 ang piniling iba ng RRQ Hoshi, meaning they are expecting either kukunin ng Omega yung Benedetta or iba kukuha nila at makukuha nila sa second rotation yung Benedetta. So, either way, Johed is still good. Oh. Ay, oy, na paano? Okay. Na ano, na nakalimutan natin sa banning phase. Oh, si Esmeralda. Si Esmeralda, kasi sanay na tayong nakaban eh. Oo. Oh. Pero that's a good first pick by Omega. This good opens up, again, if RRQ want to go for it, pwede sila mag-use ang Benedetta ulit. Use ang Benedetta, pwede, no? Or magkuha na sila ng mage. Or Farsa, Claude. Hindi, hindi pa rin worth eh. Tingin ko eh. Hindi rin, hindi rin. Kasi masyado maaga pa yung Farsa. Dami pang pwede counter dyan. So, Khalid. Wow! And Silvano. Okay. Makunat we're na frontline. We're going a different way here. Iba yata direction natin, mga kaibigan. Makunat na frontline dahil nga binanout ng Omega ang Lapu-Lapu. Kinuha na agad ng Khalid. So mukhang Omega naman, mapapaisip kung mag-yuyusong sila dito. And I feel like going into this next banning phase, yeah, kailangan nila magpili ng tank para kay Heath. Will it be the Johed again or susubukan niya ba na mag-Hilda? Again, pag mag-Hilda yan, palitan na ng RRQ Hoshi yung jungler nila. Hindi masyado effective yung Hilda eh. So, yep, they can go Akai and, Farsa if they want. Feeling ko Johed pa rin eh, kasi mahirap mag... Mahirap mag Hilda laban sa isang Sylvana. So, Benedetta okay, number one. Kunin mo na. And Johed number two. There you go. Okay, as okay, predicted. If you don't pick it up, we will. Ayan na. This is exactly what I thought it would be. On the other side, ito nagiging mas unpredictable ngayon yung picks ng RRQ. Could be mahirap i-predict. Oh, could be a mage na. Possible mage. You can go for a Farsa. Again, may mga RRQ special heroes din. Kari na yun. Di, grabe. Ilang wins si Kari ngayon? Mga 2 wins ba si Kari sa M2 or 50%? Natalo ba siya? Parang 50% pa lang. 50%. Eh. Natalo siya kanina eh. Napagana nila yung Karin. Kalain mo yun. RRQ can even pick up the Harris kung gusto nila. They can put the Harris in the mid. Or usually nilalagay yan sa gold. Bruno. If they wanna show it here. Uy! Hi! Naku po, the burst damage. Ahoy! Okay. And this Bruno, mataas ang kapasidad nito na mag-free hit. Dahil nga sa mga setup na kinuha ng RRQ Hoshi with the Sylvana. Kasama din yung Khalid na yan. Isang napakadaling decision na kunin yung Bruno kung sakali. Although, vulnerable pa rin ang Bruno sa mga target, sa mga hero tulad ng isang Johed, tulad ng isang Esmeralda. Burst damage, quick scaling, hinahanap dito ng RRQ Hoshi would be if hindi yung Sylvana yung para magiging quote-unquote mage nila. Pwede rin sila pumili dito ng Veil eh. Para mas low yung Omega. Para mahinto yung pagkalapit ni Esmeralda at ni Benedetta. Tapos si Bruno, hopefully with that, makaka-free hit sila. Meanwhile, this time ang Omega, tinanggal nila ang Selena. They don't want a quicker scaling. And I feel like that's a good ban. Ang dami din options pwede nila i-ban out sa mage. And I feel like any mage na ipasok ng RRQ Hoshi, gana eh. Farsa, gana. Veil, gana. Yeah. So, I think focus banning Loyi, the mage. Gana din yung Loyi gana dito din yung eh. Loyi. Oh. Focus banning the mage, ano, masyadong ano na. Pabor yun actually for RRQ Hoshi kasi dami pa nilang option dito. Ayan. Eh. Sila mismo nagtanggal eh. Sila mismo nagban. Confident sila na ano. Kailangan din ng Omega eh. Oo. Oo. So, we are still in the banning phase pa naman. So, hindi pa tayo... We're still looking for a good ban for Omega Esports. Right now, ang kailangan din nila is, again, mage pa rin, tulad ng mga Lunox. Mm. Mga ganon. If we're running out, Matilda, which is naban na, sayang. So, still running out of mage. They're trying to run out yung, ano, yung mage picks dapat ng RRQ Hoshi para sa game na to. Mukhang pinapaiwan ng Omega yung
ng RRQ na ibukas yung Claude. Because yung conditions nila ngayon actually mukhang gagana for a Bellerick pick again kung gusto nila subukan eh. Posible yung Bellerick pick dito. Pero kakailangan nila isang malupit na damage out. What? Oh, typical tandem, Bruno Rafa. Okay. So... parang sobrang El Clasico naman ito ah. Oo. First Rafaela of M2. Old school pickings. Fan correct? Yes. Kung Omega dito, feel ko they need to go for Lancelot or Claude na lang na iwan. Lancelot, Claude, or Roger? Lancelot or Claude. I think Roger might be... mas may hirapan siya dito. Kasi pangharapan, di ba? So, they will have a hard time coming into this one. Hinga na lang, Pilipinas. Hinihintay lang natin hinga ang pick dito. Hinga ng malalim. Ito na ang last picks. Good sustain here by RRQ Hoshi. Omega Esports, kung wala na silang room na mag, ano eh, na mag-pick ng back siya, wala na sila sa opportunity for that. So, kailangan nila na mag-build ng Necklace of Duran. So, yun na nga, Farsa and Harley. Ito'y double mage. Double mage. Hindi ko double mage, ah. Oo nga eh. So, ano to? Wow. I like it. Magiging jungle yung Harley. Jungle Harley, tapos... magta-tank okay na naman yung Benedetta, yung mga tank items. Yep. Most likely, gold lane Benedetta, XP lane Esmeralda. Esmeralda. And mid control for the Farsa and of course, the Jawhead. Mm-hmm. So mga yung RRQ Hoshi dito, gusto talaga nila yung ano eh. Class. Oh, sabi ko na nga ba eh. Yep, Bellerick again. Sabi ko predicted na nga ba yung Bellerick pick eh. Very much predicted here mga kaibigan. Yung condition kasi ng RRQ Hoshi para sa Bellerick pick nila is meron silang Marksman Carry, Sylvana, at saka malakas na fighter. Yung last time na nakita natin yan, lapo-lapo ginamit nila. Yes. Pero ngayon, pinalitan lang eh. Lapo-lapo Claude, imbes Bruno, Tascalit, Bellerick, Rafa, the movement speed, all the a lot of the damage ang gagaling dito sa Bruno. But ang ganda din ng pag-zone na meron. Ang RRQ Hoshi, Omega, our last hope para sa upper bracket sa Pilipinas. Omega, kaya niyo yan. Upper bracket, game number 2. Hindi ba tayo tapos mga kaibigan? It's not over till it's over. Lagi yung tatandaan. So here we go. Last. Ramdam. Lila, sorry, Rakay. Naramdam ko na yung kabado natin. Chill, dalawa. No? Ayun na yung chill eh. Ramdam ko na yung kabado ako natin. Eh. Dalawa eh. Ito na eh. Literally fighting for our lives, mga kaibigan, here in game number 2 of Omega Esports versus RRQ Hoshi. Philippines versus Indonesia. Taas yung mga kamay nyo. Bigyan nyo energiya sa Omega Esports. And the combo is Albert, Vin, and Psycho na mag-iikot. Again, grabe yung pagka-multi-roll dito ni Psycho. Of course, the tank support type. Courtesy, masyado malalim sa pag-check ng shrubs. At the damage dito. Ito, Bruno-Rafa combo. Something na hindi na natin masyado nakikita. But in this type of scenario, mukhang gagana with Lemon. Extra sustainability si Heath. Andiyan na nga lang eh. Pinapanood na lang dito yung RRQ Hoshi. And Harley, nakaka-farm lang si Hajizi. Good magic damage, yep, in the early game. Oh man, oh, Omega. Man. Yung maganda sa Omega, ang ganda ng mobility nila, Kurt and Haji dito. Tama, tama. Na make the most out of that. Wag lang kayo mahuli ng isang Wrath of Dryad ni Bellerick. Kasi kung maultihan kayo na yun, sabay-sabay na yun eh. Magre-raging sandstorm, yep, si Khalid or ano, vice versa. Trade nila. Oh, pero si Kurt, oh, TV! First blood! Oh, binigyan na. Ano, trade. Na-trade. Nauntog si ano. Naibit. Nauntog si Tori. Nauntog si Tori. Aray. Nagbukol. Ah! Pero ano, ito yun. Seriously though, yung mga Bellerick na ginagawa ni Lemon, sa early game talaga, hindi talaga siya pumapatok. Nananalo siya, pero sa late game siya nananalo. So, may mga conditions din para maging effective yung Bellerick ni Lemon dito. And expect the early game to still be dominated by Omega with these picks. Mm-hmm. Yun talaga yun. Sabi sa inyo. Ano eh. Nasa performance na ni Courtesy dito. Kung makakalaban pa nga Omega as well as Yelly Haze. Dapat, ano, sulit na sulit yung mga feathered airstrike niya dito. With a really strong frontline. A really, para really sa RRQ. Strong. Ang tanong dito is, will Omega, specifically Haze or Haji,
gaano sila kabilis magbi-build dito ng Divine Glaive para itaas yung magic penetration para mas mabilis yung pagbawa sa RRQ Hoshi. We'll pero, see. Ang Omega, yun nga, Feather Airstrike, ginamit dito, Finn na mamuhuli. Turtle, ang pinapaglabanan nila dito, Albert. Kinukuha lang ng farm. Vin, papasok dito. Win. Special delivery. Special delivery. Pero yung turtle pa, hindi pa nakuha. Pero ito na nga si R7 sa pagpasok sa gilid gamit ang Raging Sandstorm. Naka-double kill pa nga dito. Ang RRQ Hoshi, Albert goes for the double kill. What a double kill from Albert. Ayan na. Sabi sa inyo, right now though, ang magandang nangyari doon, yung turtle napunta kay Psycho dun sa Rafaela. So at least hindi napunta kay Albert for now. That's gonna lower RRQ Hoshi's damage output a little bit. Pero at the same time, magiging mas maasim itong Rafaela na to for the duration of the turtle. And now Kurt, actually kalaban niya nga si R7, mukhang mapalit sila ng lanes. Mas gusto nila ng RRQ na si Lemon na kalaban niya ay si Kenji pero Imperial Justice. Sige na si Heat, mahuli pero here comes the Feather Death Strike. Lemon diretso sa likod with the Wrath of Triumph. Naku po! And nilabas dito ng Belleric. Hinihintay niya talaga doon si Hayes and RRQ Hoshi. Triple kill! Triple kill na kagad. Five kills para sa Albert. Naku po, ito na yun. Gumagana ang Rafaela with a turtle buff. It really hurts. Kasama pa sila Albert. O nga, sana yung naka-turtle buff. With the orange and the purple buff. Oh my God. Ito, collapse ng collapse yung Omega Esports. And dun lamang yung RRQ. Pero sana, ang ganda rin ng timing dito ni Lemon eh. As in, siya at saka si R7 yung may trabaho na hanapin dito si Ace. Na ginamit yung flicker galing sa may mid shrub. Ito naman may huli ata ang RRQ Hoshi. Heath, the burst damage is real. And kulang ang tank ng Omega Esports. Mukhang makukulangan na sa kunat dito. Pero ano, huwag niya kalimutan na kanina yung RRQ Hoshi yung behind. Pero naka-comeback sila. Omega Esports, behind ngayon. Meaning, logic says, sabi ng mathematics, sila naman yung makaka-comeback dito. Sila naman. Kaya. Wala, ano, hindi pa tapos. It's not over. My God. Ano yun? Law of averages. Wow. Ano yun? May ganun. May ganun? O may ganun? Okay, so. Right now, hindi na gagawa yung usual na bullying ng isang Everald. The top lane laban again for OMG. Get one kill on Lemon finally. And dahil doon, medyo nag-slow down ang push ng RRQ Hoshi going for R7. Electo final blow sa ilalim ng Tore. Hindi makakapasok. And I think the Rafaela pick works well rin kasi yung pag-increase ng movement speed niya tsaka yung sustain na binibigyan niya. Yep. Nakakatulong sa pag-iwas. Nakakatulong sa pag-iwas sa Electo final blow. Not to mention yung Harley na yan. Pwede niya i-heal yung tinatamaan ng Deadly Magic right now. Curtizzi though, very, very low, ha, GC. Ayan na nga yung Deadly Magic. Sinasabi ko, inabutan pa ng espada nitong si R7. Makalain mo yun. Mukhang makakataas pa nga dito si R7 with assist. Hindi sabat ang Feathered Airstrike dito ni Hayes. And makakatakas siya. Vin spots out Heath. Gets the stun. Pero wala makaka-follow up dito. But RRQ Hoshi in the lead pa rin. Wave cutting in the top lane. And mukhang yung next target nila dito would be the top lane tower. Hindi na makakadepensa ata ang Omega. Malabo na madepensahan itong top lane na to right now without the outer turret energy shields. Grabe. Yung Bruno na ginagamit ng RRQ gamit na gamit right now. Turtle buff on the right hero. Pasok with the Imperial Justice. Heat is very, very much in danger. Right now, again, Gana. Biglang na-realize natin, Gana pala itong Rafaela. Yeah. Nice rhymes. Pero ang execution ng T5 dito lamang ang Omega Esports. Pumasok si Hajizi. Oh. Na-burst down si Albert. So mababaka dito ang RRQ. It works. It works. So it works. Haji, ang target kailangan na ngayon. Nila. Oh. Yun lang pala eh. Si Albert lang pala eh. Si Albert lang hanapin diba? Nila. Hanapin lang nila. And again, it's easier said than done at this point. Kasi Psycho, laging nasa gilid. And again, very hard to get down the timing nitong ano na to, nitong Bruno na to. Kailangan na timingan nyo na wala yung Rafaela ni Psycho. And mahirap. Mahirap. Mm-hmm.
Hirap nga. Either siya or si Vin. Mm-hmm. Siya or si Vin lang yung nakabaka. No. Pero speaking sa sobrang taas ng damage, ah, siya pa nga, si Vin ang mauhuli dito, but that's gonna be a start not to Heath, and mukhang masyadong early. Nagpakaat ang Omega Esports. Pero alam na nila na ito mangyayari. Si Lemon na si R7 nagagaling sa likod. So si Heath na lang talaga naging sakripisyo. And I mean, ang daming tao siguro magsasabi niya na bakit nag-backout dito ng Omega. Kailangan eh. Kasi sa information na nakita sa mapa, kailangan talaga. Alanganin eh. Alanganin. Baka ma-wipe out pa nga yung Omega dun kung nagano eh. Kung hindi sila umalis. Pero at least at this point, the goalie is only 4K. More than, although parang durog na durog sa teamfight. Hindi ganun kalaki. Hindi ganun kalawak yung goalie. So here we go, RRQ trying to flex out in the jungle. It's gonna be an easy push. I think, mahirap lapitan. Ang sakit ng sa damage ng Bruno. Si Vin, pinagzozone na lang yung ano niya, Imperial Justice nyo. Si Heath mahuhuli doon sa gilid. And si Heath na naman ang mapipitas dito. Godlike. God. Wala nang si kunat Albert. Si Heath. Ang sakit na si Albert, sobra. Oh my goodness, natutunaw na lang ang mga Torres sa kanya. And RRQ Hoshi. RRQ. The champions of Indonesia. Last ng flex. Easy clear in the minion waves. They're fighting under tower. Sila pa rin ang nasasaktan. It's just becoming a very, very hard game of survival para dito sa Omega Esports. Ang daming control at hindi naman mataas sobra yung damage dito ng isang Khalid at isang Belleric. Pero yung damage na nilalabas ni Belleric pag na-atake, little by little, masakit din yun. As well as, ang dami nilang control. Ang dami so nilang area control. Damage. Oh, nahirapan na pumasok si Haji. Yep. At saka si Kenji. Di rin makamaneobre si Heath, si Kurt. Hindi alam, wala eh. There's no opening. Level 8 na Jawhead. Imagine mo, laban sa level 13. Uy, may bagong bedlog na naman. Level 13. Ayan, na Bruno. Napakasakit. Oo. It really hurts. Hindi na dapat pwede mag-set dito si Heath. Na, of course, alam ko, ginagawa lang yung kailangan niya gawin as a jawhead. But at this point, ang hirap na mag-set. Hindi na pwede. Na... Pero no choice ka, kailangan lumaban. Oo, ay, pero ito na ang RRQ. Lalaban dito, legendary pa rin si Albert. Dalawa kagad na pitaas. And that is a double kill for Albert. Omega Esports. Completely surprised by this Bruno Bake and the Belleric combo as well. Rafaela rin. And RRQ Hoshi now. With a 9K gold lead, Omega, susubukan na lang nila, pupusuin na lang nila para makakapit. Pero Kenji goes down, the base is going down from 34 minutes to 10. RRQ Hoshi, panalo laban sa Omega. At ang dalawang teams ng Pilipinas, nahulog na sa lower bracket. Lower bracket gaming muna tayo mga tol!